Ayan, good afternoon guys. So dito tayo sa tindahan. Actually nagbabasa ako kanina ng mga comments. So ngayon, ipakita ko lang sa iyo yung tindahan, no? Si Papa ando, no? Pa? Hey guys. Busy. So, Wala. May nag-comment kasi na may nag-comment na parang mag daw ako ng parang yung nagsusulat ako ng mga parang script ba pag ako nagsasabi dito kasi guys, vlog kasi ito, no? Dito sa channel natin, nagsusulat po ako ng script doon po sa ating second channel, doon po sa about sa negosyo, no? Kasi dalawa yung channel natin, so doon ako gumagawa talaga ako ng script doon kung ano yung mga itatakol ko na topics. Ito kasi vlog kasi siya guys, kaya ano yung maisipan kong i-share, yun lang yung i-share ko sa inyo. Tsaka, syempre, excited din ako sa mga gusto kong i-share sa inyo, diba? So, anyway, dahil nandito tayo sa tindahan, tagal ko nang gusto pakita sa inyo to. So, ito yung tindahan namin, guys. Dito. Ito yung nasabi ko sa inyo na dito kami nag-focus ni Papa. Mas malaki-laki yung nakikita namin dito, mas okay siya, mas nakakapag-provide ng maayos sa amin. Kaya, dito kami nag-focus, guys, no? So ayan guys, pakita ko na lang sa inyo. So dito na part yung si Papa lang yung naglagay-lagay niyan guys, no? Kasi hindi muna tayo gumagastos sa pang-pa-improve. Doon muna tayo sa namin. So yan yung mga nirepack natin. Ayan. Ayan guys, hindi ako matapos-tapos kasi medyo dito busy, no? So ayan, continue tayo. So eto, maliit lang talaga yung tindahan namin guys, no? Nakita ninyo, yun na nga, yan yung mga namin, mga school supplies and all. So ayan, mga chips. Nandito yung mga drinks namin. Yan sa ibabaw yung mga cup noodles. Kasi nagluluto kami dito ng mga cup noodles. And yan, medyo makalat pa pero yan yung reality. Ito yung aking pamangkin ni Papa. Anak na kanyang kapatid na babae. So nandun yung aming mga cups, ganyan. Ano ba? Yung mga sabon, mga tissue. Kasi ginawa lang namin ng paraan para may pagkat lang. Pero hindi to talaga yung typical na sari-sari store talaga guys. Pero ayun, i-check ako sa iyo yan sa sa second channel natin kasi doon talaga about sa business yung pinag-uusapan natin. Ito kasi vlog lang. So ito pero raw lang to, raw. Yun. So ito yung ating printer, yung ating laptop yan pag nag-print ng pictures, ganyan, photocopy. So, yan, maliit lang talaga yung ating tindahan guys. Pero, meron tayong soon, ayan, yung green, yan, marerentahan din natin yan soon. Pero, hindi ko muna i-detail sa inyo. Pero, ayun, mag-expand tayo ng konti, no? So, ayan. And, dito guys, merong tambayan dito, dyan sa labas, dito na side sa labas. Merong dyan kumakain yung customers namin. Kasi we have toppings here, yung aming products sa Hilamos, yung mga longganisa. So, siniserve din namin dito together with hotdog. Matapos-tapos. Ayun na nga. So, yun. May nagpa-print, ganyan. So, ito yung namin. Very typical guys na sari-sari store talaga kasi snacks lang talaga to. Pero ito kasi nag-evolve na lang to kasi maraming pag ganitong oras na mga 2 to pababa, kami na lang yung open dito. Kaya maraming naghahanap ng ganito ganyan, kaya yan lang namin yung mga hinahanap lang talaga ng tao dito. Kasi lamang dito yung mga ballpen, mga ganyan, yung mga trabahante. So ayun. So yun magkakape muna kami ni Papa. So para kaming may bagong anak, no? Ako yung nagbabantay kasi hindi naman ko umiiyak pag ako yung nagbabantay sa kanya. Tsaka nag-ano na siya kay Papa, hindi na siya natakot. So yun yung update ko sa inyo guys. Pakita ko sa inyo yung harapan pero wala akong latest na picture. Yun lang yung nag-start kami dito. Pakita ko sa inyo yung picture. Pero ayan, maraming mga pagbabago dito guys na magaganap. No? And pasensya na po sa mga nagko-comment yan na nga wala akong kasi talaga raw lang talaga ito na vlog guys. Kaya ginawa ko siyang Christine vlog kasi talagang raw lang talaga na vlog talaga, no? And yung gumagawa ako ng script talaga before ng
ano yung i-tackle ko na topic doon sa aking second channel. So, sana mag-subscribe rin kayo doon kung hindi kayo magnegosyo